Hello! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, yes, bagong kasal! Hello! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, samahan nyo kami for may salo-salo kami nila ni Ate at ni Jovis for 9th wedding anniversary. So magmukbang mi ng hotdog. So mga iling banbanon no, si Ate o si Jovis kay anniversary man nila sa karong adlaw. So unsa may kasulti nimo sa inyong 9th anniversary wedding anniversary. Oo. Kuan siya DIY mukbang. Oo, unsa man shabu-shabu. Uy, hugyo kay ang pagkaon ko ano. Mushroom na Maybe hapan. Hapan. Daghang kaayo, murag gyud daghang kay bisita sa ate. Napay ko, unsa ito kana ate kana siya ba? Tempura siya. Gusto makakabi. Yan ako eh. Di gusto makakakaya. What? Mahulot lagi na. Ay, seafoods bitaw na ate. Sipay sa sabuan. Di man. Sa baso. Dumpling food siya. Ano yung dumplings? Kasi sa social media, ako kami ng sila. Di favorite chicken, di favorite chicken, sige. Seafood. Asan natin yung dumplings? Ako kayo pa. Nagsugod si ate og ang preparation sa iyang hot pot, no? Mga iling banbanon. Namin Chinese cabbage. Organic kita na namang kuan. Easy boss. So ang among kuan sa queer. Oo, murag din na siya na kuan sa mga bayot. Nahugyaw. Chika mo, laglag natin. Wag din mabutan sa grupo natin. May motos mga bayot no. I-chika mo ilaglag natin. Magmukbang mig hapat karo mga iling banbanon ang preparation sa atin. O sa dayon ko mag-dinner out sila unta niya. Oo niya. Kuan na picking sa oras niya. Para safety din lang daw sa ate mag-celebrate para makakaon sad ko. Wala may diet karon ha ugma na. Oo. So mao ni ang daghan kay mga iling banbanon kutumon gid mo. Magtan-aw namo. Di Joey kina unsa pagluto nimo Jo? Wala ate. I-shout out si Archie ate sa Mindanao. Shout out Archie. Dali na kay manihapon na. Ready Chi, i-correct mo lang Chi. Sabaw-sabaw kay Bugnaw. Yan yung design. What? Diba ko nalingaw na yung kag-baking that Chi. Ay, wala ko, bigit. Work ko. Sino kain? Wala hindi, wala siya. Wala yung lupa. Ano yun? Baileys. Baileys. Sponsor ka. So, nanging toasting ba mo, milang ate. Ano yung rose wine? Rose wine siya? Yes, rose wine na mo. Para lang ba yung ate? So, napansin na, isaw. Yung sa kuan daw sa mga kaibigan na, hindi siya kumubun. Hindi siya fancy ka na. Ang sarap siya, proper mo, hindi siya kumubun. So, yung training before, ang kinundong ko, nag-work ako kung coordination, kag-training ko kung kapag-open yung mga kuan, sa mga nalaking wine. Shout out ni Sir John, ang mentor na Sir John, Reglado sa Macau. Wine na train ako sa Hong Kong. Sabi yung training TV, nalaking wine, champagne, mga... Tagtaod, mga later, mga on na may sugod. Kaya mag-toasting pa sila si ate. Silang wine.
picture ko ha. Kamon duha ti. Ha? Kamon duha sa posting niyo. Wow. Okay. Correct. Naman ako ang control. Tempura, guys! Nga untag tempura. Umay. Dalo lagi naluto ti. Ano nga luto, chef na? Di, inom ka wine ah. Crossing. Taga na kaayo. Ay, hinom ligo ganina lang ka nagpresyo Ikaw ha? Nilasa na? Makakaigsunan. Tapi naman ako mga luto. Kanino ka nga mo? Hindi na, pwede. Di na ako kita dito ulit. Tagay sa kati. Wala. Picture lang. Ayun, ano kayo bang dili ko lang ko. Kaya siyang pagwanan kayo makasakit na. Hindi makasakit na ito. So sa mo na malite? Ibutan, ha? Sa tuwa? Ibutan mo ba, ha? Saman. Kana? Nana rin ba, pero uno sa nari kay baring masak. Nana ko, gibutang ko niya. Basin pag... Kana may mga nagkuha niya, hilaw pa. Hindi kayo mo tangan, hindi pa hilabtan. Idugay mo Mungkin sa kuan isaw. Mungkin kita sa ato ti Adidas, Di, isaw. isaw na. Nagadidas katong PL. PL. Nang mo kuan ani dong. Katong isaw, muna siya isaw. Ano siya? Katong... Naigod, maskara. Maskara, madugo man itong nagagikuan. Ang maskara Betamax magutong. Vitamax. Vitamax. Ang maskara sa ato dong kay Manila man na. Wala na sa ato. Wala. Kasi sasawan ari ketchup. Pwede. Ano kaayo? Nagi sugar lang ko. Laluto ng kuan ni ate, sa tawag ng Japanese te? Tempura. Shrimp tempura. Sabi masta ka. Itadakimasu. What? Ano mo? Ano ka ni? Kanang mga rules. Ano niya totoo? Okay. Sakto kay Titi winter. Ang Muslim mo gini panganong dito sa Macau ti. Naron, bugnaw kaayo na. Wajud tawag to din na. Bugnaw mo good. Manghigop og sabaw.
Mga bawang yung ano. Ano ka bawang? Kulang magbawang. Ang suka mo. Asal. Hindi, sunod na. Ay, lang ka mga balls. Ano? Mga boss. Huwag mo ni siya ketchup, no? Oh, ketchup katong chili nimo. Wala man tayo. Nara kay mong chili ay. Wala man tayo plat dito. Naman ko. Lumay. Di ay yung taon likim. Tekil po na ang kuan di. Ayaw, diha, uy, barandak. Oo. Nagbula sa dagi ka. Ayay. Kabalo na jud ka sa ikaw. Ayay, Ha? Ayay, ha, langit ka, ha? So mag-toasting me sa wine mi ng ate. Ladies first man. Ladies first, madegay. Uy, sorry. Amin na. So pagkuan naman te, inyo di ayan sa doon. Inyo pag-toast mo te. Sa picture ninyo ba? Tanong nga, ang toast ba yet? Diyan. Ana. Kaya mo ira. Ano, Yung picture ipastyle te lang ha, siya. ang picture te. Perfect. Ay, pata. Mo pa ana doon. Uroy! Pagkawang mo yung banbanon. Yes, bagong kasal. Yay, congratulations for 9 anniversary. 9 years. And counting. Yes. Tapi din nilang tuba. Mursi ko ba? Dilawi. So to, kana mga balls. Hindi yan ka na, nagigara sa shati. Uy, net lang yun. Lagi? Soy sa chagapin. Guys. Brightness sa kuan eh. Na sira to puti. Ay, wine. Naman lagi nagkanon dres kilid. Nagpahipi ang kanon ni Jubes. Pahipi ang kanon. Ako mo na may plato dres kilid. Kaya si Jubes di gina pwede white kanon. Wala na ang lahat. Rice is like Rice is life. Mo si Berta, life is wonderful. Life is precious. Life is powerful. Asa naman siya nagkuan? Nagyapon sa kuan. Sa tunga kuan. Rehabilitation sa may kuan. Ang araw na siya kung makatumbag Sayang, no? Matipas lang yun. Kunting ina nga. Yeah. Yung taon niya, kay Makil. Buglog mo ate mo. Ayaw, init. Dam. pero ano ka mo gagawin. Ang ugat. Gagawin ko pa pero Harap. Lumol. Di ka mo? Higos niya kaya, at sa'yo ko pagpili. Lagi ito ang ayaw pa na preserve. Try. Ay, nakita ko sa akin. So yan. Tansyang ha. Sikatan siya. Tansyang. Puro na to. Guys, thank you for watching Iring Banbanon's channel. Don't forget to
subscribe if you haven't yet already, and click the bell button para ma-notify mo kung naa siya mga bago nga videos. Bye! Bye! Napati! Ha? Chika mo. I-chika mo! Laglag natin yan! Puno sa kasakit o puno sa kalipay. Shalala bang bang. Bye! God bless everyone. Bye! Laglag!